Wait! Isa sa mga super okay gawin sa Hong Kong ay kumain. Pero saan nga ba masarap na hindi ganun kamahal? We'll share our recommendations in this video, so dyan ka lang! Hey there, poor traveler! We are Vince and Josh, and we've been travel blogging for the past 14 years. Isa sa mga pinakamaraming beses na naming nabisita ay Hong Kong. In fact, halos 10 beses na kaming nakapag-travel dito, and yung huling 3 ay nangyari lang over the past year. Yung very first visit ko ay 2010 pa, and back then, para makatipid, lagi kaming sa fast food kumakain. Nahihiya rin kasi kaming pumasok noon sa ibang restaurants. Pero ngayon, nagtatry na kami ng mga local na kainan, and in this video, dadalhin namin kayo doon. Pero wait, before namin kayo takamin, if bago ka dito sa channel, lagi kaming may useful travel content, so kung hindi ka pa nakasubscribe, baka naman pwedeng patap yung subscribe button and pati na rin yung bell icon sa tabi nito, tapos select all para lagi kang updated kapag may new travel videos tayo. Kung sa Facebook ka naman nanonood, malapit na tayong mag 1 million followers, so please like and follow this page na rin. So, eto na ang mga restaurant sa Hong Kong na natry namin within the past year lang ha, na masasabi naming worth it. Pero kahit numbered yung list na to, it's not really in any particular order. Nilagyan lamang namin ng number para mas madaling, ewan ko ba, basta may number. Pero not in any particular order. Isa sa mga pinakamatunog na budget-friendly na kainan sa Hong Kong ay ang Tsim Chai Kee, which has a few branches sa city. Itong Wellington Street branch nila ang may Michelin Bib Gourmand recognition. Pero grabe ang pila dito kapag lunchtime. Sobrang haba. But don't worry, may isa pang branch dito sa Central. Dito kami nagpunta sa Queens Road Central na store nila, which is located sa basement. Tsim Chai Kee is best known sa kanilang noodle soup, and it really lives up to its reputation. Yung egg noodles nila, freshly made and springy. Hindi malabsak. And pwede kang pumili ng toppings. Fish balls, sliced beef, and yung signature na pork and king prawn wontons. Pwede rin combination, but the broth is the same kahit anong order. It's simmered for at least 5 hours every day, kaya naman lasang-lasa ang shrimp and fish flavors nito and tamang-tama ang alat. Yung wonton ang in-order ko and ang sarap ng prawns which shine through kahit na may pork filling din ito. One of the better noodle soups I've tried and murang-mura lang kasi 40 Hong Kong dollars lang per bowl. That's 295 pesos kapag kinonvert. Yes, dito sa Hong Kong resto scene, mura na yung 295 pesos. Kaya wag kayong magugulat sa presyo ng mga restaurant meals dito. Well, actually ako, medyo na-shock talaga ako. Kasi prior to last year, ang tagal na rin namin hindi nakabalik sa Hong Kong. Before pandemic pa yung last talaga. And hindi ganito kamahal yung Hong Kong sa pagkakaalala ko. Medyo nagulantang ako ng konti sa laki ng tinaas ng mga presyo. Pero ganun talaga siguro ngayon. Anyway, going back, itong Tsim Chai Kee ay isa sa mga kainan na nilakad lang namin from our hotel. Sa iClub Hotel Siongwan kasi kami nakastay that time. If naghahanap din kayo ng mapapagstayan sa Hong Kong, consider nyo itong iClub Hotel Siongwan. Maganda, malinis, and maliwanag. Ideal din ang location kasi malapit sa MTR Siongwan Station, malapit din sa mga bus stops, and napapalibutan ng masasarap na mga kainan. In fact, marami sa mga mamamention ko na restaurant sa video na to ay nilakad lang namin from this hotel. You can get a discounted rate kung sa Klook ka magbubok, whether itong iClub Hotel or iba pang hotel, kung anumang hotel yung gusto mong i-book. Just use our promo code for up to 280 pesos off. Kahit wala ka pang plan mag-travel agad, okay lang. You can redeem it ngayon pa lang para hindi mo makalimutan. Ilalagay din namin ang link sa description and pinned comment para di ka na maghanap. Isa pang sikat and masarap na restaurant na within walking distance lang from our hotel ay ang Lin Hyong Kui. Sorry na, hindi ko alam kung paano yung pag-pronounce ng tama. Ayun. Tinry kong practicein online pero ewan na, pipilipit talaga yung dila ko.
Anyway, hindi namin sinadya to. When I opened my Michelin app nung nasa iClub Hotel Siongwan ako, nakita ko na malapit lang ito. Yes, meron din itong Michelin Bib Gourmand citation, kaya na-curious talaga kami. Pero pagdating namin sa lugar, akala namin sarado. Kasi parang ito yung bumalaga sa amin. No? Parang hindi namin alam kung ito na ba yon or dapat ba kami pumasok sa elevator, residential area ba to, hindi namin alam. Language barrier is real talaga. Nagbaka sakali lang kami na sumakay ng elevator na to and yun nga, yun pala nasa third floor ito ng building. Sa loob, it looks like a traditional Cantonese resto or tea house na may mga push carts. Most customers ay seniors na locals and most staff ay hindi nag-i-English pero very warm naman sila and patient sa amin. Even yung nasa front desk, very friendly. Sa lahat ng mga nakainan namin recently, ito siguro yung pinaka nagustuhan ko. Partida pa yan ha, kasi pinakakilala ito sa kanilang dim sum. Kaya lang, nung nagpunta kami dito, dinner time, we were told na hindi na available ang dim sum nila dahil pag lunch pa lang, ubos na yun agad. Ganon ito ka-popular. Kapag dinner, mostly good for sharing or pang group yung sinaserve nila. So, nag-order na lang kami ng mga barbecue options nila, like itong platter na combination ng soy chicken and roasted goose na nasa 168 Hong Kong dollars or 1,238 pesos. Pero good for sharing naman yan. And malalaki yung mga cuts. Hindi lang halata sa video, pero malaki siya talaga in person. Isa ito sa pinakamasarap na natikman ko sa Hong Kong, considering na hindi pa nga nila ito specialty. Sobrang juicy ng chicken and very tender, pero hindi malabsak. Even yung bibe na normally sa mga na-try ko ay dry, and kaunti lang yung laman, mabuto usually. Itong kanila, moist na moist din and mataba. Medyo greasy na nga eh. So, makasalanan to, pero ang sarap talaga. Hindi kumakain si Vince ng goose, or kahit nga duck, hindi siya kumakain eh. So, yay! Ako lahat yung umubos. Isa pang in-order namin ay seafood and assorted vegetable in clay pot. And yes, malaki yung serving nito, pang group din. Fresh na fresh and walang kalansa-lansa ang squid, fish, and shrimps. Pero sa broth, natatalo ng petchay yung lasa ng seafood. Pero kung kaya nyong pumunta dito ng lunchtime or early afternoon, gawin nyo kasi mas tipid kapag time na yon. From 10:30 a.m. to 4 p.m., may mga rice toppings sila na available for as low as 55 Hong Kong dollars lang. And from 2:30 to 4 p.m. naman, may noodle toppings na as low as 39 Hong Kong dollars lang. Or 285 pesos yon. Hindi lang talaga namin naabutan so napilitan kami dito sa for sharing. Pero wag nyo kaming gayahin. Isa pang Michelin-recognized na noodle place dito sa Central area ay itong What to Eat. Yes, yan talaga yung name. And it serves Taiwanese-style beef noodle soup naman. Pagpasok pa lang namin, we were greeted by newspaper and magazine clippings about the place. And sinalubong din kami ng smile ng staff. Kung napapansin nyo, na-mention ko kapag friendly talaga ang staff kasi hindi naman parating ganun yung mga staff dito sa Hong Kong. And yung beef noodle soup dito costs between 85 and 95 Hong Kong dollars. Depende sa toppings. Yung order ni Vince ay topped with ribs which costs 85 Hong Kong dollars or 626 pesos, while yung akin naman ay combination ng karne and tendon or yung ano ba yung tendon sa Tagalog? Basta yung parang collagen sa may buto, parang ganon. Tama ba? Yun. Mahilig kasi talaga ako sa mga litid kahit na alam kong hindi masyadong healthy. And hindi naman nag-disappoint. Tingnan nyo, ang laki ng mga chunks ng beef and braised ito hanggang maging tender talaga. Ang broth naman ay rich and flavorful. Well seasoned din and hindi ito nakakaumay. It reminded us of the beef noodle soup na hindi namin makakalimutan sa Kaohsiung sa Taiwan. Mas thick din and al dente ang mga noodles. Chewy, which is how I like my noodles usually. Umorder din kami ng egg roll with cheese kasi specialty din naman nila yon. The eggs were spread thin, folded, and cut. And kapag kakainin mo na, you'll see na it's soft and moist inside. And the cheese oozing and even stretching na super haba. Kakatuwa. Isa itong what to eat sa gusto kong balikan if mapadpad ulit kami sa Hong Kong. Yes, nasa Central pa rin tayo.
Marami kasi talagang masarap and murang kainan dito. In fact, dito rin madalas may mga guided food tours and we were able to join one. Isa nga sa mga stops namin ay itong Dim Sum Square Kitchen. Sobrang na-enjoy ko yung kain namin dito kasi mahilig talaga ako sa dim sum. Meron silang hargaw or hakaw sa atin, which is shrimp dumplings. Shumai or siomai, which is pork and shrimp dumplings. Spring rolls with pork and shrimp din. And ang pinaka nagastuhan ko sa lahat ng mga tinry namin dito ay itong crispy barbecue pork buns, which is siopaw asado-ish, pero fried. Yung mga dim sum na yan, ang presyo ay between 23 and 35 Hong Kong dollars per basket. And bawat basket contains mga 3 to 4 pieces, depende sa item. Pero grabe, iba talaga yung mga dim sum dito sa Hong Kong, nakakapanibago. Palibhasa, nasanay ako sa mga extenders dun sa binibilhan ko sa amin. Pwede kang dumiretso dito, pero if you have a full afternoon and gusto nyong mag-food trip, join kayo ng food tour. Marami niyan dito sa Hong Kong. Kami, we booked with Hong Kong Foodie Tours. Hindi ito sponsored ha, we paid for our tour in full. Gusto lang namin silang i-recommend kasi we really had a great experience and marami kaming natutunan. May 6 food stops yung tour namin, pero in between may mga ibang dadaanan din like temple, market, and iba pa para magpababa ng kinain. You get to understand a bit about Hong Kong's food culture along the way. Ang kagandahan ng pag-join sa food tour, controlled yung serving. So, hindi ka masyadong mabubusog. Kasi, hindi ka mape-pressure na umorder ng marami, lalo kung malaki talaga yung serving. Hindi ko nire-reveal kung ano-ano pa yung ibang mga stops na kasama sa tour, pero included itong Dim Sum Square Kitchen and yung Chim Chai Key na na-mention ko kanina. The rest ng restaurant sa list na to, hindi kasama sa tour ha. We visited them independently na. Tulad ng Tim Ho Wan. Since dim sum din naman ang pinag-uusapan natin, isinod ko na to. Malamang familiar ka na dito kasi may Tim Ho Wan naman dito sa Pilipinas. But dito ito sa Hong Kong nagsimula noong 2009. I think ang first store nila ay Mongkok. Pero ang Sham Shui Po location nila ang may Michelin Bib Gourmand recognition. Pero dito kami kumain sa may Hong Kong station sa Central. Wala kasi ito sa plano namin. We were on our way to the airport nang magutom kami and ito lang yung may bakante and may luggage area. Unang dumating ang baked bun with barbecue pork na similar nga sa siopaw asado sa atin and talagang bentang-benta sa akin ang combination ng sweet and savory ng mga buns ng Hong Kong. Very well balanced. Napansin ko lang na mas mahal ang dim sum dito kumpara sa ibang mga na-try na namin before. Like itong siomai and hakaw nila, nasa 40 to 42 Hong Kong dollars. Pero masarap naman. Yung hakaw, pumuputok ang juice ng shrimp sa loob kapag kinagat yung translucent skin nito. Umorder din si Vince ng rice bowl na topped with minced beef and fried egg na carry lang naman. Yung rice lang kasi talaga yung habol niya dyan. And hindi ko rin napigilang mag-add ng rice noodle rolls with pig's liver. Mahilig talaga kasi ako sa atay. Kapag nakakita ako ng atay sa menu, ino-order ko yon. Ewan ko ba, baka aswang ako ng past life ko. Pero I loved it. Malambot, hindi rubbery, and walang irony aftertaste yung liver, and perfect sa soy-based sauce. Weird lang yung texture together kasi parang mushy on mushy, but it delivered naman gustatorily. Wow, gustatorily. Sabi! Isa rin itong noodle restaurant na consistently kasama sa Michelin Guide's Bib Gourmand list. Located naman ito sa may Jordan area sa Kowloon side. Mula sa labas, sobrang unassuming ng kainan na ito. Nagduda pa nga kami kung tama ba yung pinuntahan namin, pero tama naman. 60 years na itong nag-ooperate, so institution na ito sa area and popular ito sa mga locals kasi affordable din. Just like Chim Chai Key sa Central, ang specialty dito ay wonton noodle soup. Puring-puri nga ng Michelin yung noodle soup na yan. Pero, ewan ko, siguro dahil feeling ko, kotang-kota na kami sa noodle soup, iba yung in-order namin. Nag-dry noodles kami na topped with pork and hoisin sauce. Thin and firm yung noodles, which I like, pero medyo kakaiba siya for me kasi I feel like kumakain ako ng menudo with pancit. Masarap naman siya, nanibago lang ako siguro. Maybe, if kakain kayo dito, yung noodle soup na nga lang yung orderin nyo since yun naman yung specialty nila. Actually, sinervan din kami ng soup na part ng order namin and
If ito yung same broth na ginagamit nila sa noodle soup nila, very promising naman kasi apaka-flavorful nung soup na yon. Umorder nga rin pala kami ng gulay for a change. Sarap naman. Speaking of change, break muna tayo from Cantonese food and try Thai cuisine. Tamo, may magsasabi dyan, ano ba yan, nasa Hong Kong ka tapos Thai food ang kakainin, labo. Ganun talaga, para hindi masyadong magsawa sa Chinese food. Also, and ito yung bigger reason, that day na nagpunta kami dito, may bagyo sa Hong Kong and ito lang yung nakita naming restaurant na bukas dun sa area. Honestly, hindi ko nga sure kung dapat ko bang isama ito sa video na to kasi mahal siya. Pero mga ang sarap nito talaga. Yes, may Michelin Bib Gourmand Award din to, pero kahit wala, pak na pak to. Malapit yung lasa sa mga restos talaga na nagustuhan namin sa Thailand. Unang dumating ang somtam or pounded papaya salad with toasted peanuts, dried shrimps, and tamarind sauce. Heaven ang lasa, pero mala-impyerno sa anghang. As in, bumabagyo nun ha, pero pawis na pawis talaga kami, tagaktak. Pero okay lang, mahilig tayo sa hot and spicy. So, laban. Ang main course ko is khao soi. Bouncy ang egg noodles na nalulunod sa rich and textured na curry-based broth. May kasama itong big pieces of curried chicken na tender, perfectly cooked, and nanunuot yung flavor. And meron ding pickled mustard greens. It's topped with crispy fried noodles, coriander, spring onions, and red onions. And may slice of lime din to add a citrus punch. Si Vince naman had pad thai, which is one of the best pad thais we had outside Thailand. The flat rice noodles and the tiger prawns are coated all over with a sweet tamarind sauce, topped with bean sprouts and peanuts, and served with scallions and julienne green mango on the side, which was a nice touch. Never had pad thai with hilaw na mangga before, but it worked. Masarap talaga, kaya lang sobrang mahal for me. So I don't see myself na uulit dito next time mapadpad ako sa area. But it's worth a try. May na-try na ba kayo dito sa list? Or meron mang restaurant na wala sa listahan na gusto nyong kainan namin next time? Let us know sa comment section below. In our next video, iisa-isahin naman namin yung hotels na na-try namin sa Hong Kong and sasabihin namin sa inyo kung worth it ba siya or hindi. Huwag nyong i-miss yan, kaya subscribe na to this channel if hindi mo pa nagagawa and click mo na rin ang bell icon and choose all para lagi kang updated whenever we publish new episodes. If sa Facebook ka naman nanonood, please like and follow this page na rin. The first comment we want to highlight this week is from Christina Reyes 3788 na pinost niya sa Where to Eat in Bangkok video natin. Sabi niya, hindi ako masyadong fan ng J5 kasi nalipasan ako ng gutom doon nung pumila kami ng 6 hours. Pero winner ang Polo Fried Chicken. We used to live near the area and minsan bumibili lang kami ng fried bawang para ipang top sa mainit na kanin na may Japanese mayo. Yes! Na-enjoy din namin yung Polo Fried Chicken talaga and ang mura niya lang. Pabalik kami ng Bangkok soon and sana makakain kami ulit doon. Comment naman ni @Migster05 sa Where to Stay in Hong Kong video naman. Really well done info video. This also made me supremely nostalgic about HK since it's the first country me and my family decided to visit 10 years ago. Our trip was only less than 5 days since we booked a budget tour package, but it was nothing short of magical for all of us first-time travelers back then. Maraming salamat sa inyong mga comments. Keep them coming and we'll feature more in our next videos. Pwede nyo rin kaming i-follow sa Instagram, X, and TikTok. And if gusto nyo makinig sa mga travel stories namin, follow and listen to the Poor Traveler Podcast on Spotify or Apple Podcasts. That's all for now. Remember, plan smart, travel safe, and make every food trip worth it.